we are together in Electric Dreams. Yan, by Human League. Let's dance the hot afternoon. Okay. So, Ma'am Susan Ginto Serrano is saying hi to her firstborn Noe and husband Mark, and to her sister Tess Ginto there. They are now in Dubai with triple hearts. So, good afternoon. Hi to Noe and Mark, and to Sister Tess Ginto from Ma'am Susan Ginto Serrano. I only knew you for a while. I never saw your smile till it was time to go away. Sometimes it's hard to recognize love comes as a surprise, and it's too late. It's just too late to stay. Too late to stay. We'll always be together, however far it seems. We'll always be together, together in electric because the friendship that you gave has taught me to be brave. No matter where I go, I'll never find a better prize. Oh, you're miles and miles away. I see you every day. I don't have to try. I just close my eyes. I close my eyes. We'll always be together, however far it seems. We'll always be together, together in electric dreams. We'll always be together, however far it seems. We'll always be together, together in electric dreams. We'll always be together, however far it seems. We'll always be together, together in electric dreams. We'll always be together, however far it seems. We'll always be together. Yes, you're still listening to DJ Ning at this Pamilyang Kapampangan. Alright. No? Hindi ko na naman alam kung anong nangyayari na naman sa ating FB na nakaharap dito. This live video has ended. Nag-end na nga ba? Anong pangalan nitong ating kasama rito? No? Hello? Yan. Bahala na. So, magsalita tayo ng magsalita. Anyway, naka-YouTube naman tayo siguro, no? Jay, pakitingnan mo nga anong nangyayari dito. Mag-distance ano ka. Sigurado nakikinig si Jay niyan, no? Alright, so, aking mga kabalen, mga kababayan, ang ating pong pag-uusapan ay tungkol dito sa mga magulang na iniiwan ng kanilang mga anak, no, after the failure of marriage. Ano bang masasabi? Nanong asabi tamo? Kening makanining sitwasyon. Ano po ang palagay ninyo? Tama ba yon? Okay? So, and before po nating makalimutan yung ating mga listeners diyan, no, yung ating mga
kaguruan sa Betis National High School. Atin po silang binabate. Of course, sina Ate Beth Yumol, si Ate Milet, yan, Abordo, si Sir Muli, si Sir Alvin Sibug, si Sir Ernesto Balingit, and wife, Ma'am Frida Balingit. Sino pa ba yung ating mga kasamahan? No, si Doc Shari, si Ma'am Maricon, si Ma'am Parico. Hello, good afternoon sa inyong lahat. Sana wala akong makalimutan at baka ako'y anuhin sa Monday. No? And nag-flash sa utak ko si Mark Castro, yan, ang singer po ng Betis High School. Hello po sa inyo. Okay, magandang hapon sa kanila at sa ating mga kabaro, sa ating mga kasamang eskwelahan dito sa Guagua, sa GD Mendoza, sa Natividad High School, yan, no? Maya pagat panapon kaya kayungan, and sa ating mga listeners dyan, sa mga grocery stores natin, sa mga pawn shop dyan, sa mga establishments dito sa Guagua. Sorry po, hindi po kami makabanggit ng mga pangalan ng establishment dito. Okay, ano ba to? So, naka-ano na yata, naka-live na tayo. Ay, nako, ano ba yan? Ano ba yung nangyayari dito sa ating FB? No? Medyo sumelan yata ang ating FB yan. Anyway, pakishare na lang natin ulit, no? Ang ating pamilyang Kapampangan sa ating mga kapamilya, sa ating mga kamag-anak. Yan, okay? And, sino pa bang nandito sa ating screen? Wala na ba? Nabati ko ng lahat. Okay? Sa mga gwardya, yan, sa mga gwardya ng ating mga establishments dyan na lagi silang nakikinig, yeah. Of course, yung mga guards doon sa Clark, no? Sa Clark Air Base, meron tayong tagapakinig dyan. Hello sa inyo. No? Magandang hapon sa inyo dyan. And sa ating mga tricycle drivers, sa ating mga jeepney drivers dyan na naka-tune in sa Radyo Guagua, hello po, isang mainit na hapon po sa inyong lahat. Wow. So, nag-react po na rito si Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi niya, anong sabi niya? Dito tayo sa FB natin. Ayan. Okay, basahin po natin. Or, parang napakalayo. Makasakit ni Ning mapula mata. Mapula na po arong. Sabi na pong Ma'am Susan, alalang kwentang pengari deng maglakuan ka ring anak dan nung miras laking puntong may pagkasira o may sira yaing pamilyada, maging nano maning dahilan nung ing babae man o ing lalaki ing makikasalanan. Ikang hinda ing responsable kareng anak mo, emo babatingan deng anak mo, guyod at isadsad mula ding mula nung may nakikikamantuki mula anak mo. Yes. Yeah. Nung may nakikika naman, nung halimbawa, meko niya naman, likuan na kaning asawa mo, at kay bat, may kasawa na ka namang aliwa, mo lalakuan ding anak mo. Sabi ng Ma'am Susan Ginto Serrano. So, maraming salamat po, Ma'am Susan, sa inyong pag-share ng inyong idea dito sa ating topic ngayon na medyo nakakalungkot na topic, no? Dapat ba na iwanan yung mga bata, no? Kapag nag-fail na ang marriage, yan. So, maraming salamat, Ma'am Susan. Okay, so isang talagang napaka-mainit na hapon ito sa ating lahat, no? Bakit ganito ang ating topic ngayon? Ayan na nga, no? Kasi hindi tayo magkakaroon ng idea kung hindi natin naranasan, Parang yung story lang yan sa TV, sa radio, or sa Netflix, no, sa YouTube, na laging may basihan kung bakit natin sinusulat, kung bakit tayo nagsasalita ng ganyan, okay? May basihan yan kung bakit tayo, bakit ganito yung topic natin ngayon, okay? So, para ipagpatuloy po natin ang pakikinig, ang pakikipagsayawan natin sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kaibigan, let's have this next song. Tragedy nga ba?
Hindi. Yan. Our next song is Boys Do Fall in Love. Yan. Ilang beses bang nagpa-fall in love ang mga boys na ito? At ang mga girls, hindi lang mga boys mga girls din, no? The man and the woman yan. How many times bang napo-fall in love ang mga yan, okay? Atin na lang asawa po tangkay, ma-in love la pa ne kareng aliwa, no? Ilang puso ba mayroon kayo? Okay, let's have this beautiful song. Boys Do Fall in Love. Mag rock and roll tana mo.
she said, boys do fall in love. They make time, they get love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to a radio. Oh. Boys, boys, boys. Boys do fall in love. They make time, They make time. they get love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to a radio. Oh, boys do fall in love. They make time, They make time. they get love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to a radio. Oh, boys fall in love. Fall in love. They make time, They make time. they get love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to a radio. Oh, boys do fall in love. They make time, They make time. they get love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to a radio. Oh, boys do fall in love. They make time, they get love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to a radio. Oh, boys do fall in love. They make time, They make time. they get love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to Yes! Hello kay Migrant Paulus. Sabi po niya, hello Ma'am Ning. Good PM po. Pabati po ing asawa kong Pogi. Wow, ang poding karwas abe na magobra. Makirandam Kenny po. Pabati miya ing boss. Ang po Baby Tyler yan. So Baby Tyler and boss na pong Migrant Paula and the handsome husband. Hello, good afternoon from Radyo Guagua. Ma'am Susan, enjoy listening to The Top of the World. Cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be is now coming true, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. I'm on the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I've found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world.
Something in the wind has learned my name, and it's telling me that things are not the same. In the leaves on the trees and the touch of the breeze, there's a pleasing sense of happiness for me. There is only one wish on my mind. When this day is through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me. All I need will be mine if you are here. I'm on the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I've found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. I'm on the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I've found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Yes, still enjoy listening to Tragedy by Bee Gees. Yan, nako, kapag nagkaanuhan na ang pamilya, yan, ang theme song natin, Tragedy. In a lost and lonely part of town, and in time, in a world of tears, I slowly drown. Going home, I
Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Po, yan ang mangyayari sa relasyon. It's a tragedy instead na happily ever after. No, ang makakamit natin sa ating pagmamahalan, sa ating love story. Instead na happily ever after, it's a tragedy. Wow. No? Ano ba yan? Okay. So, sabi po ni Ma'am Susan, sabi niya, usually, pag may lakwan la anak, malagad mo ing mituntun labye. Mapalyaring maulit pa ing eksenang yan, karela, minsan naman, atin namang maukol at edaburing malyari o adanasan nung nano ing ikit da karempe ngarida. At magsikap la at may kamasanting a pamibyebye. Saludo ko kareng makanyan. Yes, Ma'am Susan, tama po kayo, no? Ayako nung sigurong linawe ko mo at pekerandaman itang sitwasyon na niyang minunang panahon, baka tuknang ka namang mag-aral. Kasi po ako ikit kaya po itang koyang kong pag-aral kaya kami kauli-uli na batme nila mi balik kaya uling mi papatela rin pega rin kauli na kaya kami. So, yung mga nagkakaroon ng ganyan na ang tawag dito, sitwasyon sa kanilang pamilya, hindi kayo nag-iisa. No? Hindi kayo nag-iisa, kaya lang nasa atin at tsuke katamo nung makanano tamong dalaning sitwasyon na yan, makananong dalaning problemang pamilyang ayan. Okay. Actually, nyapin tinapik kayo ni kasi napon ating sitwasyon na nung nuka rin ing meto ngayanak may nga paboren ng pamag-aral na uling keng makanining bage na likwan na lanin tatang na at it's good ing mother, matatagya ing mother ing babae matatagya kaya mo ing miyapekto na maragol ining anak da may nga balam siguro mila koya keng wish you ining anak ing pamag-aral na yang miyapekto lalo na akakit na rin pengari na impengari ng lalaking meglakwang karela, akakit na lang lakad-lakad pa kanukendalan, kaya bene ing kayang girl na another girl, yan, sumakabilang bahay siya. Okay? Sumakabilang bahay si tatay, okay? So, yung anak ay nagkanda loko-loko yung buhay niya. So, ganito po yung aking pinayo sa kanya, Ma'am Susan. Sabi nga ating anak na maisip ating anak ka maisip na nung nanungikit da karempe ngari da ulitan. Yun na nga yan. Dapat in history will not repeat. No, the history will not repeat. Yan ang dapat nating gawin sa buhay natin. Etamo ulitan nitang ikit tamo kanita. And then sabi pa ni Ma'am Susan, ing balo ko ing pamilya, sabi niya. Father plus mother equals children, walang iwanan no matter what. Plus pengari, minsan katwangan, minsan ating paunakan or kapatad, masaya ing pamilya kanita. Yan, basta may kakalugod. Yes, totoo po yan, Ma'am Susan. And then, si Ma'am Lu, sabi niya, my opinion, Doc DJ. No? Sana, ang haba. Wow. Ang haba niya. Yan, tinignan ko yung oras. 3 minutes pa tayo before our prayer. So, sa opinion po ni Ma'am Lu Dadoral, sabi po niya, definitely hindi po dapat iwanan ng mga magulang ang mga anak anuman ang maging suliranin ng mag-asawa. Never na isang tabi mo ang iyong mga anak kung failure man ang marriage nyo. Totoo yan. Napakalaking responsibilidad ng mga magulang sa mga anak. 9 months mo silang nasa iyong sinapupunan, nabigay ng may kapal, and so anuman ang maging sitwasyon sa buhay, patuloy lang silang mahalin, alagaan, pakaingatan at ibigay ng lubos ang kanilang pangangailangan sa buhay. Lahat ng kaya mong ibuhos mo ng todong-todo ang sa kanila'y nakalaan. Hindi dapat sukuan. Yan.
Bagkus lalo mo silang mahaling lubos at proteksyonan. Ipadama mo na siraman ang marriage pero kailanman kaya mong maging tatay at nanay sa kanila kahit maging masalimuot pa ang buhay. Never mo silang iwanan at pabayaan. Yan ay mga anak mo na pagdating ng panahon silang magiging katuwang mo sa lahat ng bagay. Yes, totoo po yan. Potang mga tuwatanan po. Reng anak tamo, ilang maging katuwang tamo potang matuwa tamo. So pakaluguran tala, pakaingatan tala reng anak tamo. Andiyan pong meko yamaning metong king family ne. Meko yung inda, meki paglalaki ya or meko ya ing tatang meki pagbabayiyo. Ne? Den pong anak pakaingatan tala, pakasesen tala po tala po lalakuan. That is right ne po. Okay. So, maraming salamat, Ma'am Lu, sa iyong magandang opinyon na ibinigay ngayon. Yes, and nagpapasalamat si Ma'am Susan dahil narinig niya yung Top of the World, then another pa daw, Dancing Queen. Sige, manaya ka, madam, at tune ka niyan. And then, OMG, makalunos siya ragoy nga anak. Sabi na, imbala kaya Ma'am DJ ning makanyan enroll tamo ka ring anak. Yes, ako nakanumbala. Opo, ngaralang kay po napon niya. Tinuluya luwa ing anak ne po. Sabi ko kay anak, alang nino man pwedeng sumira kayan. Okay. So, yung pong iba nating mga listeners dyan, listeners, watchers, mag-ano naman po kayo, no? Hindi lang sina Ma'am Susan, hindi lang sina Ma'am Lu, yung mga lahat po ng nakikinig, nagwa-watch sa atin, you are free to give your opinion po dito, ne po? Okay, it's 3 o'clock, let's have this prayer first. It's 3 o'clock. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. And this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started a beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies
that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Yes, isang paalala po sa ating lahat, no? Huwag po tayong magkampante sa ating mga injections hanggang sa booster natin. Po, lagi po tayong mag-face mask kapag tayo'y lumalabas or kahit na nasa loob tayo ng bahay, kung tayo'y bumahing, kung tayo medyo may allergy na ubo. Lagi po tayong naka-face mask, po, and laging magdala ng alcohol, yan. Lagi isipin po natin na ang ating sarili dapat nating pangalagaan. And of course, physical distancing po, physical distancing and social distancing. Tamo po masyadong libot-libot, po, manakit ang taong maya po a virus keluan, po. So, pag-ingatan tayo po yung sarili, tamo. Tamo masyadong hyper faith, po, na in Diyos protectionan na ako. Yes, protectionan na kaning Diyos, pero may susoso yung sarili mo kayong kapahamakan, Kaya nga, tiro na katan Jesus kitang panalangin na lead us not, to any temptation or to any harm. Yan. Kapay toksong mumunta keng mall na takalataw. Kapay toksong mumunta ka ring restaurant na dakalataw. Kapay toksong lilibot. Yan. Lead us not into temptation. Hanapin. But deliver us from all evil. So, nyapin kinainin Jesus kay katamu ito, tiro kaya katambang kaniteng sarili tamo idayo tayo king nano pa mang tuksong akakit da rin kaya katamong matayan. Idayo tala ring matatamo ka rin tukso. Babae, lalaking talasawa ken, okay? Tandanan tamo po yan. Alright. So, bakit kasi nanitay tang mikakawani la ring miyasawa bakit kaya dumarating sa puntong ganon, kaya nga dapat ang pundasyon ng family ay si Jesus, potang medyo mikakasigalot andyang maragulas sigalot kembieyo still isipan mo at respetuan me Jesus na anyang kinasal kayo kaya beye tanda na niya yan. Okay, so ding aliwa kasi sasabihan da na daratang kasi tang puntong potang palagyan na kolob kayong bawat tametong ing babae magiyang bosin bala mo yan ng nangas kanita itang na napanamdaman ning lalaki ing lugod keng babae anyapin neng kay magilang may nareng lalaki at potang ating babaeng pepal to lugod karela lugod si kaso na itamo kasing babae natural kaya katamo itang lugod kareng anak mas maragulen mas dakalit ang lugod kareng anak.
Pero eta mo dapat kakalingwan ing lugod king asawa. Maliban na mo talaga nung ing asawa mo yang pitabi-tabi na kani sa santabi na kaning asawa mo. Miyaliwang dahilan no, bakit gagawan na itane. Siyempre, ika naman, mo pamilit yung sarili mo ken taong mikaburike ko. So, let's strike a balance there, okay? Now, let's have this next requested song of Ludwig Sunglaw, Macarena. Yan, Ludwig, tumerak na ka ken anak. Hello, Ma'am Rosemary Santiago Daag. Good afternoon. Masanting at mapalinggat panapon kerangan ken. Ke kayo ken na ikayong may anak-anak ken king Santa Ursula. And if you could, I'd take you home with me. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. I don't want him, couldn't stand him, he was no good, so I... Now, come on, what was I supposed to do? He was out of town, and his two friends who are so fine. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. I am not trying to seduce you. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Come and find me, my name is Macarena. Always at the party con las chicas que están buenas. Come join me, dance with me, and all you fellas chat along with me. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Okay, here is now Skyline Pigeon, Ma'am Lou. Enjoy! Turn me loose from your hand. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers
lanes of the skyway for this dark and lonely room projects a shadow cast in gloom, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide, and these shadows turn from purple into gray for just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of new mown hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching metal ring, and open out this cage towards the sun, for just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Yeah, here is now the Dancing Queen. Let's dance this hot, very hot afternoon. Friday night and the lights are low, looking out for a place to go, where they play the right music, getting in the swing. You come to look for a king. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high, with a bit of rock music, everything's fine. You're in the mood for a dance, and when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine.
easy to turn him on. Leave him burning and then you're gone. Looking out for another, anyone will do. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Digging the dancing Yes, welcome back again to Pamilyang Kapampangan. Po, sana mag-enjoy kayo Ken, ha, sa ating mga magagandang musika. Okay, sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, ing magpamilya o iniing dapat tsuke katamo. Respeto, yan. Pinag-usapan po natin yan last week, respect. Po, magrespetuhan po tayo, alright? So, and then, responsable, luguran ing metong at metong, maging tapat king metong at syempre, mikatakot king Diyos. Yan. And from Migrant Paule, pa-request po kami Macarena. Ay, yarine po, kaya yari na pa po ning Macarena. Yan, para tumerak lang ano ding mago, brada ka rin. Pampagana po kano kari JC, Joke, and Michael Pogi. Wow, kapogi natan. Hello, Michael Pogi. Kay JC Joke, yan. So, coming from Migrant Paule. So, kay ba't tayo pa mong pepatigtiging Macarena? Ali kayo ata, makirandam masolese ka. Oh my goodness. Okay, and sabi ni Ma'am Susan, na-miss daw po niya ang kanyang mga friends nung high school. Wow, kalwan na nanita. High school? Paborito niya yan, sabi niya dun sa Dancing Queen, no? So, nakabuo po sila ng kanilang acronym. Yan, Salem. Ito pala yung ibig sabihin ng Salem or Salem, no? Kay Susan Ginto, kay Afra Salonga, Liza, yan, Chris Liza Bautista, kay Ellen Gonzalez, at kay Marlene Isip. Yan, po. Kaya pala Salem, Susan, Afra, Liza, Ellen, and Marlene. No ko rin kaya rin friends ng Ma'am Susan na Rene. Okay, so sana nakikinig kayo ngayon. So magandang hapon sa inyo. Welcome to the family. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Okay, so pinag-usapan po natin, no? Yung paghihiwalay ng mag-asawa, my goodness, tapos iniiwan yung kanilang mga anak. Yan ang mahirap no? Kapag tumatagal na ang relasyon, nawawala na yung dating pagmamahal, okay? Yung love. They're not anymore lovers. Tabalo ka sakit manyalita tungkol keng relasyon. Neng kailangan magpreno ko asbuk basta po as much as possible tamo po sana mirarasketang puntong mga latikla paring anak po tangkay mikawani lareng miyasawa po. Bakit kasi mikakawani lareng miyasawat? Bakit nangaus kanine? Reng mata nga reni matutok sula ka reng aliwa bakit kulang ba ing lago ng misis, kulang ba ing santing ng mister? Lagi ko napin chula ka ni states ding Salem. Okay,
So, sabi ko nga, lagi kong sasabihan ika babae, ika lalaki, mo papaborening sarili mo, kailangan magikang malago, magikang masanting, keng matana ning kekang asawa. At saka itang pamagsilbi, itang lugod. Neng kaya naman, deng Mrs. Feelings na magilang, nakalimutan kong ilup yun. Pakibalik yung ating no? Before tayo I want to break free. Pakibalik yung ating Pamilyang Kapampangan. Pakibalik natin. Okay, mamaya tayong mag-break free. Hindi pa tayo naka-break. Ay, ano ba yan? Ayaw nang bumalik ng Pamilyang Kapampangan. I want to break free. Okay. Ayun, yun, pumasok ang welcome pakilagay. Yan. So, balik tayo dito. I-loop muna natin. Okay. I-ano mo na lang ulit yung I want to break free sa number 1. O, yan. So, wag muna tayong i-break. Wag muna nating i-break ang family. Pag-usapan muna natin, no? So, sabi ko nga, kailangan, yung service natin sa bawat isa, pero sometimes naman yung babae nagiging mukhang katulong na siya. Feeling na katulong nervo, mapagalya kembiyena, mga losyang ya kembiyena niya, neng kay atin mo namang babaeng medyo sasawa, mamakoking relasyon kem bagay nga ita balamo itang mewalaya in pangatao na ning metong nga babae, sana husbands iwasan natin na maramdaman ng asawa nating babae yan, no? Yung maging mukha na lang siyang katulong sa bahay. Wow, ating Dang, you're watching. Hello, good afternoon. Yan, Ate Dang, bakit ba may mga lalaking nangiiwan ng family nila, especially iniiwan nila yung kanilang mga anak, yan, no? Makishare ka nga, Ate Dang, no? Bakit nila iniiwan ang family, okay? So, wag po nating pabayaan na ganun ang maramdaman ng ating wife, na maramdaman niyang para siyang katulong, nagmumukha siyang losyang. Ayusin po natin, no? Ayusin po natin, mga asawang lalaki. Bisa kang malagong asawa, bisa kang malagong kayagnan kendalan. Kamanin to naliwa. Kamanin to aliwa nung asawa mong liguran. Bakit wari pinikot na kaning asawa mo niyang minuna? Nakaman pinikot kaluguran me yan, peglolon me, liguran me, inyawad me, karempe nga rin na. So, itang lugod ita dapat still present to many years. Andiyan pilang pang banwa dapat itang lugod ita mawawala. So, kamanin ton aliwang babae, kamanin ton mas malago pa kayo, mas malambing kaya, kamusta niyang minuna, kalambing na kek, anyan Bakit mila kuya lambing Mrs. Kek? Bakit kaya? Alright? Do you get me, husbands? Magkay ka, magmuni-muni ka, make a reflection to yourself. Bakit may pakanini yung asawa ko? Siguradong alin naman iya mo ing dahilan It's not only the woman that has all the reasons na may tsura ya, may losyang yan, may kanita ya tsura, at suke kang lalaki yan makanano yung ma-preserve inke kang asawa, okay? Okay, ba't po tangkay ating maligid kayo, may kapansin, andyang losyang ya pa yung asawa mo, ikit itang leguan na, itang sipagan na ikit na, o po tangkay ating malyaring masanting, kalupan na mo naman ning lalaki, ikang asawang babae, meglupa na ka boss, bala mo ikang boss, king family, nananaman daramdaman ning lalaki ing lugod keto, nung itang lagi po tang datang ya makapalad ka.
Ne? Bala mo, isip na ning lalaki, kabud niya provider. He's not anymore your lover. Ne? Aliwana itang lugod mo. Yeah. So, ika namang babae, ayusan miya naman ng sarili mo kengkekang asawa. Ne? Para ma-preserve itang at lalo pang umigting itang lugod kayong bawat metong. Tsaka itang respeto. Ne? Respeto ing peka importante ken. Istong ing respeto yung mewala. Ay, Diyos mio, korason. Na nung malyari kayong family. Ne? Siguro delikadesa niya mo yung mitatagang kanita. Uling istong mila ko yung respeto, mila ko na naman yung lugod siyempre, istong makanitang bagay, delikadesa niya yung mitatagan na point keng relationship kasi mo buring masira yung image mo keng society, mo buring masira yung image na ning panga-Christian mo so delikadesa na mo anya pineya misasalbag ing family, pero okay pa mo rin ita kasi ing panatin dyan tamon talaga ring anak ring anak din panatin dyan tamon dakal kem bieta mo uling deng anak, they are the next generation, they are the hope of the nation, silang pag-asa ng ating bayan. Okay, now, ayan, potang deng mi asawa, medyo maguguluhan na, eda na masyadong balong ayusan in karelang relationship, anjang delikadesa man, ala na, may wala na, oy ni, kanitaya pa mo lungob, ining kantang ay ni, I want to break free, ada. Okay? Diyos ko, sana dara kaling percentage na rin may kakayawaning mi asawa. I want to break free.
got you by my side. I don't want to live alone. Hey, God knows, got to make it on my own. So baby, can't you see? I've got to break free. I've got to break free. I want to break free. Yeah. I want to break Yeah, I want to break free. Yada na, ne? At isong mika break free na o yan na po yung earthquake, ne? Aldoldo mika earthquake kem bali bagan. Oh my goodness. Spell on me, and I just don't feel the same.
it's like an earthquake. Okay, before I forget, yan, babatiin ko muna yung mga baby ko sa bahay, no? Si Jamie Hope, yan. Jamie Hope, Gaviola Romuar. And of course, si Faith, yan. Si Gemwell Faith. Of course, si Jay, na love ni Ludwig, yan. No? Love na love po kami ni Ludwig Sunglaw, no? Si Kuya Jay niya, at saka si Ma'am Ning niya. Okay? At saka si Architect Lou, yan. Hello, Architect Lou. And of course, ang aming baby, si Ambi, si Mark Anthony. Hello sa inyong lahat dyan. Okay. Sabihin niya, baka pagising si Ambi nito, that's my name. Okay. And kay Marie Galura Centeno, yan. She is watching from Hong Kong. Hello, mate. Kamusta? At lagi kang mimingat ken. Ako. Ayaw lalakiing kaya katamong kaklase, kumari, kapatid na Alma Santos, no? Kainaitan, complete vaccine king Amerika, ne po, Amerika yan. Pero kaya niya pong COVID, tura niya, talagang masakit po kanuanan, So, ita mo po kete Pilipinas, tama kay magkampanti ka rin kaya katamong vaccine na rin, Tsaka, mo po papaboren na kakainaying kaya katamong immune system. Mga tamo pong masalese at minum vitamins, ne po. Idagdag yung vitamins kaya katamong budget. Okay, pinapabati po ni Ma'am Susan Ginto Serranos ang kanyang katukayo na si Susan Dane Damilao, watching from USA. Yan, kamusta kayo po kanon, po? So, USA. Good evening, Ma'am Susan Jane Damilao. Yan, galing po kay Ma'am Susan Ginto Serrano. Yes, and thank you, Ludwig, for still watching. At paki-share po natin ulit ang ating ang ating link sa ating mga kaibigan. Lagi po tayong pinapatay ng FB, okay? Paki-share po natin ulit to, and thank you po sa mga nag-share kanina at lumalawak ang ating pamilyang Kapampangan, po. Yan, okay? So, anong mangyayari sa mga bata kapag sila'y iniwan ng kanilang mga magulang? Diyos mio, corazon, po. Nung ikayo po, masakit kayo loob, kempami kawani, lalo na po rin anak, children are more devastated. They feel more devastated by separation than adults, po. Kasi po, separation always is done, no, during the formative years daring anak, po. Nung kapilan la daragul deng anak, may kakayisip no reng anak, kanita la, may kayisip, may kawani reng may asawa, my goodness, so teyo rugo pa natin dyan deng kaya kayong anak, kalupa na nitang anak na po na medyo siguro may tusok ya ka panandaman, po. May kaya uling detang grades na ela masanting, So, isipan tamo po yan, kaluguran na pengare, bayo kayo mikakawani, nung alanan lugod, alanang respeto, andyan delikadesa man mo sana, mika delikadesa kayo keng community, no ka rin niya itan lugod yu ka rin anak yu, tetagye pepaltoyo keti yato rin anak ka rin para maging maya pa tao, para maging marawak ka tao. So, bakit sinabi kong maging marawak ka tao? Kasi metong dahilan at bakit magilang delinquent, at intang juvenile delinquency is because of the parents talaga. Maragula factor dem parents at bakit atin tamong rebuilding anak, anak problema na ning kaya katamong society na miyali wala panyaptan mag-drugs la, magilang notorious, mi papate-pate la makanyan, kakita mo yan kay news. Okay? So, children are more devastated. Mas higit la pong miyayapektuan istong deng miyasawa mi kawani la at mekoying metong nepo likwan na la. Okay? Ating matsura pa itapang sasabihan natin ng anak na akakit no pang lalakad ken dalan na sweet. My goodness, ako pen, bakit nang melyari anyang minuna
peglolon me ako peglolon me liguran met na kung kaswit ken bawat metong nang melyari nang melyari ken proseso na ning relationship. Okay, and then children feels that love, safety, and protection of family structure is they are lost. May wala itang lugod, may wala ing protection na dapat dang akit damdaman king family, ne? Itang safety na safe lareng anak. Uli nga chuyay tatang manintunan niya itang security may wala kareng anak, ne? Pangawala ng tatang natural miapektuan ngan, ne? So isipan mo yan ikang pengaring lalaki, ne? Isipan mo dening anak kareni pepalwal mo ketiyatu, ne? Eda naman kaburyanan na lumwala ketiyatu reng anak karen ika yung miyasawa yung ating mikaburi anyapin mikayanak kayo anyapin mekyasawa kayo the very purpose of marriage is to build up a family, ne? Mika pamilya mikayanak potang kay misanan miya mong tibagan ining pamilya nga ini masanting yata ita gusto, ne? So isipan tamo rin kaya katamong anak pengarap mong mikayanak matagumpe mikayanak malago masanting anak maganak potang kay makaingan ni masirangan matibagngan, ne? Matsura masanting. Okay, and then itang feeling of loss sa ito will affect the growth of the children. Makananong mika epekto king pamandagul dareng anak karen. Mika epekto mentally, ne? Mentally, physically, and emotionally. Okay? So, makanano lang mi apektuan mentally. Antiyan deng grades dareng anak ti pala sumisidla ken lalang dagat. Ne? Magkaila, magdive lang pa down deng anak, ne? Masira la pa magaral deng anak. That is mentally neng kay ken kakaisip-isip dareng anak karen bakit mi pa kanya niya yung pamilya ko, bakit likwan na king mako, bakit likwan na king tatang ko, ne? Puta maging kay pa yan mika nervous breakdown na rin anak king kakaisip at bakit at kinan niyang kung may asawa, ne? So deni malalyari ka rin mga inang klaseng anak detang lalo na well guided, ne? You explain ka rin anak kung bakit mi kawani kayo, kung bakit mi makaniniya datanging family ngayon, ne? Dapat sasabihan nyo ka rin anak yan what is happening with the family, ne po? Yung sabihan na alalang pakyalam deng anak keng pamilya, maragula pakyalam deng anak keng pamilya uling ilareng miyayapektuan, ne po? So isipan tamo po yan. Magi kayong transparent ka rin anak. Bakit? Ot mi pa kanyan, ne? Baka nita po mi kasolusyon mika solution ot nakabisa ot bakit may wala ing lugod ot bakit ala ng respeto, ne? Ot bakit ala nitang minunang turingan anyang minunang panahon na sweet ko po makanya kailangan balo da po renganak ren bangka nita po renganak kaila well guided la, ne po ela makai aunawaan da reng anak ot bakit mi pa kanya niya ing family, ne po? So that is mentally, and then they will be affected physically. Bakit physically? Magumpisa no pong emangan masalesere nga anak, ne po? Mga lampasan lang danop keng kakaisip or nengkay parusan ding sarili da, ne? Nengkay imagine dahilan ot bakit mamakuying makanya kasi magkasakit na ako kembye kung naagyong itaguyo ding pamilya, ne? Bahala na kung dili yu kembye yu ari Diyos ko. So already po ing malyari ka rin anak yun may apektuan la po mentally, physically, iso pong may kaila po physically rin, ne po? May kasakit la nanong malyari ka rin anak ka rin, and emotionally, ne po? Kaya nga ating emotional quotient po to itapin may ka breakdown la rin anak yun, mamurit lang yung oras din anak yun, ne? Isipan tamo pong masalese yan, okay? So
Nano pang malyari ka rin anak ka rin eh. Diyos mio, 351. Ma-develop po in kamwa. Ken puso da rin anak. Makaitang tanong lang kamwa kaya kayo rin anak yun. Ne? At itang kamwa ngayon na, ay ta dalanda, ang potang dagula, potang matuwa na kayo. Dadalanda rin anak in kamwa ngayon. Ne po? At potang kay renganak magsisila datangin panahon potang halimbawa may wala na kayo pantunan deng lugod kaya kayo pero kayo may wala na kayo ne mete na kayo makanyan inganak kaya pa itang devastated yan talaga itang magsisiya ot bakit makanyan ning megi kung turing ka rin pengari ko ne itang anger ne iiwasan tamo pong malyari kareng anak itang mag-develop lang anger mag-develop lang kamwa hatred kayang puso dareng anak yu kayan tamo po ita iwasan tamo po ita okay nano pong sinabi ng Ma'am Susan peka masanting nga pundasyon ka rin anak pauli da rin or may kamasanting nga pundasyon ka rin anak pauli da rin pengari. Yes, totoo po yan. Yeah, hello to the aning sa Pulong Masle, Pulong Masle High School. Mingat kayo, Neng. I love you all. Sabi na pong Ma'am Susan. God bless and stay safe. Okay, so to the anings of Pulong Masle, yan. Maya pagat pa na pong kaya kayo coming from Ma'am Susan Ginto. Mimingat kayo po lagi. Okay? So, even though it is 3:52, let's listen to this next beautiful music. Mag-enjoy tamo po. Tamo laging malungkot kayang tamo. Ay, ano pa to? Ano tong wow! Ulala! Alright. Let's ulala. Yan. Ano lang po tayo? Relax lang. Relax lang sa ating mga buhay. Yeah, relax lang, no? Mag-ulala tayo.
Okay, yan. Don't cry. Alright. So, whatever happened, don't cry. It's very natural na mag-cry-cry. Kaya lang, huwag kang gaanong ano dyan, no? Tawag dito. Mag-move on ka. Huwag kang gaanong mag-stay sa don't cry. No? Sa cry na yan. Okay? So, alright, so sabi nga natin yung mga bata ay magde-develop ng anger, no? Kapag ang mag-asawa ay naghiwalay, no? At dadalhin nila yan sa kanilang pagtanda. Okay? So, ang habilin ko lang sa ating mga anak, ayos natin, ano natin yung welcome, yan. Alright. Thanks! Yes, welcome to the family. So, habilin lang po natin sa ating mga anak. Sabi ko nga po kahapon sa ating estudyante, ne po, what is the greatest duty? Ne, lagi kong sinasabi ito, what is the greatest duty of man? Ne po, don't let anyone, no? Don't let anyone, and that anyone includes your parents, includes your boyfriend or your girlfriend, it includes your friends, no? Lahat, anyone, don't let anyone, no, to hurt you, to destroy your life, no? Huwag mong hayaan, no? Huwag mong payagan na masira ang iyong buhay because of this people. Tandaanan mo, mi panganak ka ketiyato as an individual. As an individual. And it is your duty to protect yourself. So, mikabakod ka king sarili mo. Sabi naping Ma'am Susan nandin na atin mo ring maisip payanak. Mikaisip kay kang anak. Isipan mo na BMA yan Eda naman BA. It is not their life, but it is your life. So, it's natural to get sad. Natural mo yan, but do not be stuck up king sadness, no? You move on, yan. Build your beautiful self, I-build up me ito nga malagong biyeke ko. And yan, have a good life in future and learn from the past, no? From your own history. Yan. So you learn from the past, mo napapaboren na miulitan pa itang nanong melyari king melipas, ketang past life, nanong melyari ka rin den pengari mo mikawa nila mo papaboren na daratangin panahon na itang bagay nga itang manyira keka or miulitan pa si bayo. And sabi ni Ma'am Susan, to all the parents, stay cool, relax, and enjoy the company of our children. Yes, they are our jewels. Yan. Saguli oras. Yes, ma'am. Saguli oras. 4 o'clock na. My goodness. It's 4 o'clock. So, again po, nagpapaalam pansamantala ang inyong DJ Ma'am Ning, no? Dito sa Pamilyang Kapampangan. Maraming salamat po sa mga nakinig, nag-watch sa atin, both in FB and YouTube at sa Twitch TV. Meron din tayo. So, maraming salamat po. Sana marami pong natuto, no? Medyo nagmuni-muni ngayon, magpreno kumbagya, kareng kaya kayong balakin kembie na mikawani or what, isipan nyo ring anak deng mo munang miapektuan ken. Okay? So, stay cool lang. Stay cool kayo sa pagka-family. Wala mo nang hiwalayan dyan dahil yung mga anak natin, sila ang unang naaapektuhan. Okay, so this is your DJ Ma'am Ning saying goodbye to you. See you next Saturday. Yan. It's 4 o'clock. Alamin ang